Hindi mo siya pwedeng pilitin otherwise pwede ka pang madimanda ng panggagahasa. So there is a sting as marital rape in marriage. Kasama din yung right of cohabitation yung tinatawag na sexual relationship. Yung sexual relationship of course normal naman sa mag-asawa yan na may tinatawag na pagtatalik. But yung word na pagtatalik kasamang MJ is kailangan yung tinatawag no normal situation. Hmm. Hindi mo pwedeng pilitin ang asawa mo in an, an, in an abnormal situation. Of course, I cannot express that uh, explain that in detail. So yung okay, abnormal situation, for example, hmm. na may menstruation ang asawa mo, hindi mo siya pwedeng pilitin. okay Of course, kung bubayag. Pero kung i-force mo, hindi mo siya pwedeng pilitin. Otherwise, pwede ka pang madimanda ng panggagahasa. So there is such thing as marital rape in marriage, MJ. Oh. So, meron palang ganun kuya Mark halimbawa kung hindi kusang loob doon papasok ang uh, so hindi totoo yan na asawa kita mm. kaya patang ko na makipagtalik sa iyo hindi totoo yan kasi yes a right of cohabitation includes sexual intercourse okay the word cohabitation kasama doon ang pagtatalik but in a normal situation it should be freely and voluntarily given kung assuming na may threat na ginagawa. May intimidation. Tinutukan mo ng balisong ang asawa mo. Uh, nilasing mo. Pinain pinaino mo nagamot gamot ng pampatulog. Pwede ka madimanda ng rape doon. Kasi kahit na ikaw yung husband, you do not own the body of your wife. That is a Supreme Court decision, MJ, na you, you do not own the body of your wife. And there is such thing as marital rape in law. So, kahit na asawa mo yan, kung pinipilit mo yan, Uh, tinatakot mo, tinutukan mo ng baril, balisong, mm. you can still be liable of rape. May jurisprudence pala niyan, kuya Mark, sa Supreme Court? May jurisprudence yan sa Supreme Court kasi yung depensa ng lalaki, mm. asawa daw niya yung babae, so karapatan daw niya na makipagtalik sa babae. Yes, karapatan niya makipagtalik, but it should be in a voluntary manner and it should be in a normal situation. Kasi may iba naman dyan kasama yung MJ uh -huh. na ginagawa yung pagtatalik in an abnormal situation. Yung hindi na normal na sitwasyon, hindi na natin pwedeng explain yan dito, but in an abnormal situation, kung ayaw ng babae tapos pinipilit mo yan, that is already, right. hindi mo yan karapatan. Kasi ang word na right of cohabitation, although includes doon ang sexual intercourse, but it should be in a normal situation. Kung may pam pam uh, pinipilit mo yung asawa mo, tinatakot mo, hindi yan normal situation. So, ibig sabihin, hindi yan karapatan mo na kasama sa right of cohabitation. Thus, you can still be liable of marital rape. Kuya Mark, ma ma mabigat ba penalty ng marital rape kumpara doon sa normal uh, rape case? Ah, same lang yun kasama ang MJ. Hmm. Ang pagkakaiba lang, in marital rape, pwede, mo siyang, pwede mong patawar, patawarin ng asawa mo. Oh, okay. So, in that case, madismiss ang kaso. So pag ipatawarin ng asawa mo, hindi na pwedeng ituloy ang kaso sa piskalya on the ground of lack of jurisdiction na wala ng komplainan kasi pinatawad na ni babae ang kanyang asawa. But don't forget, in marital rape and ordinary rape, almost the same lang yan. May force, may threat, may intimidation, pinainom mo ng gamot pampatulog, nilasing mo na to extend na hindi na niya, niya alam yung ginagawa niya, kahit asawa mo yan, you can still be liable of marital rape. Malinaw ah, may karapatan ah, kahit mag-asawa na, hmm. nandyan pa rin. Uh, the, the right remains, Kuya Mark, basay, uh, batay sa batas. Yes, hindi mo pwede sabihin na asawa kita, uh -huh. karapatan, obligasyon mo na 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 mag, magipagtalik sa akin. Obligasyon mo makipagtalik sa akin. Ganon. So in that case, that is not, there is no legal basis for that. Although, although yung right of cohabitation, kasama talaga doon ang Of course baklasama kayo karapatan uh, may kasama talaga doon yung tinatawag na right to have sexual intercourse but very clear ang ginamit ng batas ang right of sexual intercourse in which includes right of cohabitation kailangan normal situation kailangan voluntary so ibig sabihin hindi mo pagmamay-ari ang katawan ng iyong asawang babae So, ibig sabihin, because you do not own the body of your wife, you cannot force na to have sexual intercourse. Hindi mo pwedeng pilitin yan. Hindi mo pwedeng takutin yan. Hindi mo pwedeng painumin ng gamot diyan pampatulog or lasingin mo para gawin mo ang gusto mong gawin. Otherwise, you can still be liable of marital rape. Mm. Kuya Mark, balikan ko lang yung isa sa grounds ng cohabitation. Kapag nag-away ba ang mag-asawa tapos pinalayas ng babae sa lalaki, yung lalaking gusto bumalik sa bahay niya, nag-over the backwoods. Hmm. Growns ba yun for trespassing? Hindi mo pwede madimanda ang asawa mo ng trespassing kasi right of cohabitation hmm. include, ang epekto kasi ng marriage, right of cohabitation. Hmm. Ibig sabihin, magsasama kayo bilang mag-asawa. Granting na yung bahay na yan, bahay ng magulang mo kasi minana mo sa magulang mo. Namatay yung magulang mo, may bahay kayo, minana sa'yo. So, bahay mo na yan. Tapos, yung asawa mo, nagpumilit na tumira doon. Pwede ba ba siyang idimanda ng trespassing on the ground na bakit siya tumira doon na hindi naman bahay ngayon? Hindi. Hindi mo pwede siya madimanda ng trespassing kasi right of marriage, yung tinatawag na marriage, includes the effect of marriage is cohabitation. Kasi cohabitation, to live together as husband and wife. Yun yung ibig sabihin ng cohabitation. Of course, may tinatawag tayong mutual love. Itong mutual love kasamang MJ, yung word na mutual love, ibig sabihin, obligasyon mo na mahalin ang asawa mo. Obligasyon mo, dan karapatan mo yan na mahalin ka dapat ng asawa mo. So of course, yung husband o yung babae may obligasyon na mahalin ang kanilang asawa. Ang asawa naman nila may karapatan na mahalin sila. Same time, may, mayroon din silang obligasyon na balikan sila ng pagmamahal. But granting MJ na wala na talagang pag-ibig, naubos na ang pag-ibig, naging maasim na ang pag-ibig. Paano yan? Pwede bang mag-file ng kaso si lalaki? Mag-file ng kaso ng TRO or injunction to compel the wife to love him to love him again. Pwede ba mag-file ng kaso ang lalaki na na mag-issue ang order ng court to compel the wife, just <coughs> me, to compel the wife to love him again? Hindi pwede. Kasi ang pagmamahal MJ, walang jurisdiction ang court o walang jurisdiction ng ating government kung sino ang mamahalin mo. It's only nandyan yan sa puso mo, nandyan yan sa, sa Bisaya pa, kasing-kasing mo. Tama. hindi mo hindi mo hindi dapat pipilitin yan kung sino man ng government officers natin, yung batas natin. Hindi tay tayo pwedeng pilitin kung sino dapat ang mahalin natin. Ang court o ang government or yung batas natin, may jurisdiction na, may authority na, may power na sa pagmamahal natin kung yung pagmamahal natin ginagamit o we put our love into action. Kung yung pag-ibig natin, we put that love into action, yan, may jurisdiction na. For example, minahal mo ang ibang babae. May asawa ka na, hindi mo lang minahal, binahay mo bilang mag-asawa, nagsasama kayo bilang mag-asawa, may iba ka namang asawa, but binahay mo yung kabit mo, Minahal mo ang kabit mo, binahay mo ang kabit mo bilang mag-asawa. May jurisdiction ba ang batas diyan? Yes, may jurisdiction na. Doon ang pasok ang concubinage. Doon pasok ang um, ang Republic Act 9262, ang psychological abuse, emotional abuse. Pero kung yung pag-ibig mo sa ibang babae, yung pag-ibig mo sa isang lalaki, iniwan mo lang sa puso mo yan. Walang jurisdiction ang batas. Hindi ka pwedeng demanda ng asawa mo dahil wala ka ng pag-ibig sa kanya. As long as yung pag-ibig mo sa ibang babae o sa ibang lalaki nandyan lang yan sa puso mo, walang jurisdiction ang batas kung sino dapat ang mahalin mo. Ang ang batas may jurisdiction lang kung yung pag-ibig mo o yung pagmamahal mo you put that into action. Mm -hmm.